Niagara Falls, Canada's Wonderland, Cup and Saucer, Manitoulin Island, Rotary Trail Park, Toronto Zoo, Task Tulip Festival, CN Tower, Ripley's Aquarium, Toronto Subway, and many more. Walk and explore Ontario, Canada with LUCIL'S Hive. This is Whitson Lake, located in Val-Caron, Sudbury, Ontario, Canada. This beautiful lake is a 7-minute drive away from my home. My family always goes fishing every year. My husband and my kids are docking the boat. We are going for fishing. Let's see if our fish finder is really accurate. Ako ang kawawang cowboy, ang bubblegum ko'y tsampoy, ang pananghalian ko'y laging kamuting kahoy. Ang ate ko at ang kuya, ang nanay, tatay at lola at buong pamilya. Silang lahat ay hindi cowboy, ako'y nag-iisang palaboy. Ang aking kabayong dala may butones pa. Ang kawawang cowboy, may baril walang bala, may pusa wala namang pera. Ako nga ang cowboy, palaging nag-iisa, ang kabayo ay walang paa. Ang aking grip ay butas pa. Ako ang kawawang cowboy, bubblegum ko'y tsampoy, ang pananghalian ko'y laging kamuting kahoy. Ang ate ko at ang kuya, ang nanay, tatay at lola at buong pamilya. Silang lahat ay hindi cowboy, ako'y nag-iisang palaboy. Ang aking kabayong dala may butones pa.
aking lipay butas pa. Kawawang cowboy, may baril walang bala, may pusa wala namang pera. Ako nga ang cowboy, palaging nag-iisa, ang kabayo ay walang paa. Ang aking lipay butas pa. Yan natin walang kanta. Yung walang kanta. Cowboy ba? Ganyan. Yung walang kanta, oh. Sige. I don't... Yay! 2 points! Señorita.